Red flag nga ba magtanong kung magkano ba ang sasahurin mo sa isang trabahong interesado ka-applyan mga pre? Yan ang isang katanungan na sasagutin sa atin ng isang employer no na kamakailan lang e eh nag-viral dahil may nagtanong sa kanya kung magkano ba ang sahod sa trabahong ino-offer nila. Tingnan natin yung screenshot mga pre. Ang sabi dito, uh, thumbs up, pasend po ng documents nyo, resume, CV, NBI clearance, police clearance. Nagtanong yung kausap niya, "Magkano po salary ma'am?" At dito sa tanong na ito, mga preno, naghalit agad 'no, na-trigger agad siya. Sabi niya, "Wala pang sinesend na documents at requirements, sahod na agad ang tinatanong mo?" Kapag ganyan na sistema ng utak mo, sigurado, di ka magtatagal sa lahat na ina mo. "Salamat po, sir. I'm no longer interested in our conversation. Thank you." Sheesh! At ipinaliwanag niya mga preno kung bakit ganito agad ang reply niya. Ang sabi niya dito, pre, "Maangas na kung maangas." Yan ang ninang mo. Tas may gantong emoji. Sa mga mag apply po, huwag mo akong tanungin how to apply, ano requirements at magkano sahod. Red flag na agad sa akin yan. <laughs> Kapag mag apply ka daw ng trabaho, handa dapat ang CV resume mo, NBI clearance, police clearance mo. Mga basic documents na hindi mo na kailangan magtanong ano kailangan dahil pare-parehas lang naman yan. Huwag mo akong gawing tropa sa pagtatanong. Tandaan mo, direct hiring to. Kahit madami akong empleyado, panis, flex. Gusto ko ako babraso ng mga aplikante ko. Don't waste our time dahil mahalaga po ang bawat oras nating lahat, 'di ba? Sobrang halaga ng oras ng employer na 'to mga pre, no. Kahit pa meron siyang time, no, para mag-reply ng ganun kahaba sa simpleng tanong lang naman kung magkano ba yung salary sa ino-offer nilang trabaho. Huwag na huwag niyo sasayangan yung oras niya, no, dahil baka magsayang siya ng oras sa pagpo-post ng ganito kahaba. Kasi nga mahalaga yung oras niya mga pre. Expect niyo na po na strikto at prangka akong boss. Di porket pala biro ako sa wall ko eh magka na tayo. Oh shit. Boss is a boss. Oh, Oh, Ako pa din ang magpapasahod sa'yo kahit magkano pa pinag-uusapan natin. Kailangan ko sa lahi ng bawat tao dahil sa akin manggagaling ang pinapasahod ng kumpanya ko. Some CEO energy right here, boy. Alam ko this post is not good para i-public pa, pero may matututunan po kayo kahit pa paano. Huwag kayong masanay na sinusubo sa'yo bawat detalye. Kung gusto mo i-hire ka ng isang company, ang awkward ng pagbabasa ko doon no kasi ang pangit ng punctuations niya sa mga sentence niya mga preno. Siguro kung may ma-advise man ako diyan sa mga ano natin, sa mga CEO, sa mga presidente ng kumpanya, sa mga boss, mag-aral kayo ng kung paano niyo ba construct sentence niyo lalo na kung written dahil ang awkward basahin no. Hindi mo kan professional. Suggestion lang naman. Pag trabahoan mo, pag sumikapan mo, kailangan ma-impress mo ang magiging boss mo. Sa akin man no, sa ibang company pa yan, lahat sinasala nila ang qualified applicant dahil hindi biro ang sahod na pinag-uusapan. Salamat po. Hindi pa nga alam kung magkano sahod na pinag-uusapan, di ba? Na hindi mo nga siya pinayagan, no? Na pag-usapan nyo yung sahod, di ba? Paano kanya i-impress kung nagtanong lang siya, eh, ayaw mo na sa kanya, di ba? Paano kanya i-impress, no? Paano kanya papasukan kung hindi niya nga alam yung value, no? Nakapalit ng ilalaan niyang oras sa kumpanya mo. Kung meron man akong puntos na ibibigay sa kanya dito, eh dito lang sa sinabi niya, huwag kayong masanay na sinusubo sa bawat detalye, no? Kasi syempre may mga bagay na pwede mo nang i-research online. Ano ba kailangan pa mag-a-apply ka ng trabaho? Syempre, dumumalaman yung resume, diba? ba? Clearance and pero yung isang detalye na dapat isubo sa na ina-applyan mo. Eh magkano ba ipapasahod niya sa iyo, no? 'Di ba? Dito kasi natin malalaman kung dapat ka bang mag-accept ba ng oras, mag-send ng requirements, ba? Diba? Mag-asikaso ng requirements, magpasa sa kanya ng mga documents na meron ka bago ka mag-accept ng laway, kakasagot ng kung ano-anong tanong tapos bibigyan ka lang pala ng lowball offer, yeah? Kasi may mga ganitong budol style na employer mga pre. Hindi ko sinasabing ganito siya, pero may mga employer na aaligagain ka no sa pag-aasikaso ng mga bagay. Mag-submit ka na muna na requirements, ba? Diba? Gawin mo na 'to. Maglaan ka na ng effort dito tas interviewing ka namin. Tapos saka lang nila sasabihin yung sahod sa Tapos ikaw may pressure ka na sa sarili mo no dahil nagawa mo na 'tong mga bagay na 'to no na pwedeng maiwasan agad kung una palang alam mo na sana yung value nung ina applyan mong trabaho. Pero paliwanag niya dito mga pre, isa lang naman itong naligaw. Lahat naman kahit di professional naging makatao ang pag-uusap namin. Sa jam meron lang din talagang mga tao na isusubo mo lahat at puk, puk, pu pukin pa. Kapag ganyan na kasi ang paniniwa, pa kapag ganyan, kapag, kawag ka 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 ganyan na kasi ang sa lahat ng taong nagko-complain no, sa pagiging unprofessional, eh, ito yung pinaka-unprofessional na sentences na nabasa ko. No? Wala man lang proofreading, wala man lang paggamit ng tamang bantas, parang nakakahawa siya ng pagiging illiterate no, habang binabasa ko yung sentences na binubuo niya. Alam mo yung nararamdaman ko dito mga pres sa mga employer na ayaw magsabi kung magkano ba yung sahod sa mga ino-offer nilang trabaho. Parehas na nararamdaman ko no, sa mga taong ayaw ilagay yung presyo ng mga bagay na binabenta nila online. Pag nagtanong ka ng presyo, kailangan i-PM pa. Usually, yun yung mga tao na ayaw isa publiko yung presyong inilalagay nila dahil alam nilang nanlalamang sila ng kapwa. Alam nila na may mga ngos yun at ano, ba't naman ganyan yun? Di? Hindi na makatao yan. ah. Hindi ka tiwatiwala. Eh. Unlike sa mga tao na confident ilagay kung magkano ba yung pinipresyo nila sa mga bagay na binabenta nila. No? Malinaw yung value, take it or leave it lang. No? At ganun ko rin tinitignan yung mga trabaho, mga preno Kung confident sila na ito yung makataong sahod sa trabaho ino-offer nila, ilalagay nila yan, di ba? Sasabihin nila yan agad. Take it or leave it lang naman kung interesado ko o hindi. Basta ito yung alam namin na expected na sahod pag mo itong role na to. So hindi ko alam no, kung anong nakaka-trigger sa pagtatanong ko. Magkano ba salary dyan, bitch? Kaya nga pala mga preno, may collaboration kami na senyoritos. Hindi ko pa masabi yung detalye, pero kung ano man yung ilalabas namin mga pre, sasabihin ko agad yung presyo kasi makatao kaming nalalang at hindi naman namin gusto man lamang ng kapwa. Share ko lang. So yun lang mga pre, no? gusto ko lang ibahagi sa inyo yun. No? Pag mag-a-apply kayo next time, huwag nyo tanongin yung sa ahod, diba? mag-send na kayo agad ng documents. No? Mag-invest na kayo agad ng oras sa mga trabaho nyo gustong applyan. No? Kahit hindi nyo pa alam kung ano bang kapalit na magiging effort nyo. Kasi masama raw yun, ayon sa ating female boss! ba? Diba? At yun lang mga pre, shish.